Hi guys, this is Louie and thank you for watching Louie's Fishing. In this video, ipapakita ko kung paano ko mini-maintain ang aking Pioneer Exaggerate XA 2000 series. It just so happen na nadulas ako sa bato habang nagfi-fishing at nalublob sa tubig yung fishing reel ko. Some might know pero ang Pioneer Exaggerate ay hindi para saltwater fishing at kailangang i-maintenance pag dagat ang fishing spot mo. I hope this video will be helpful para sa mga bago lang sa hobby. Para rin magbigay ng idea kung paano alagaan at para mapatagal ang buhay at serbisyo ng mga fishing gears na ginagamit natin. Okay, so at this stage, natapos ko tanggalin yung spool at saka ang crank. Ngayon tinatanggal ko naman yung screw para mabuksan ko yung lock nut para sa ating rotor. Ang rotor natin or ang nut ng rotor natin is naka-reverse thread, so clockwise yung loosen, counterclockwise yung tighten. And dito sa fishing reel na to, medyo matigas yung rotor sa main shaft. So medyo konting pasensya lang para matanggal. And then at this moment, tinatanggal ko yung screw para sa retainer plate, which is yun yung humahawak sa first bearing na makikita nyo in this video. And ang Pioneer Exaggerate is 5 bearing plus 1, and you will definitely gonna see why in a little bit sa video. And then ngayon naman is tinatanggal ko yung mga main screw para sa left hand side plate or cover ng Pioneer Exaggerate. Meron siyang tatlong main screws. Sa ilalim merong maliit, which is umahawak dun sa silver part. Sa loob ng silver part meron pa siya isang maliit na screw. So in all, merong 4 na holding screw ang ating Pioneer Exaggerate before ma-expose yung gear at saka yung iba pang bearing sa loob. So now natanggal na yung silver na plating sa ilalim, and then nahulog na lang yung unang bearing na nasa likod ng retainer plate. So ito yung pang-4 na screw bago mabuksan. And then okay, so natanggal yung mga screw, and then using yung tool na ginagamit pang cellphone, yung ginamit ko para ma-pry open yung cover na nag-expose sa pangalawang bearing. And then yan yung main gear ng Pioneer Exaggerate. So medyo gunky ang internals at saka medyo mamasa-masa kasi nga nalublob to sa tubig mulat nung na off balance ako sa fishing session ko last Sunday. Okay, so at this stage, i-unscrew ko yung shaft, which is yun yung nakadirekta sa spool, and then yun yung responsible but nag-o-oscillate or tumataas baba yung spool sa ating bail para din naman pantay yung pag-reel in ng fishing line at walang uneven parts. Ngayon, using ceramic tweezers, tinanggal ko yung part na nakadugtong sa shaft, and then yung oscillating gear, yan yung nakadirekta sa main gear, and then yan yung gumagawa ng oscillating motion para sa ating spool. So natanggal ko na rin yung pangatlong bearing, which is yan yung nakakabit or nakarekta sa main gear para maging smooth yung pag-ikot natin ng crank
and then walang sabit pag nagre-reel in tayo ng ating fishing gear. Ngayon, pagkatapos ng konting usisa, nahata ko na rin yung pang-4 at pang-5 bearing na nasa Pioneer Exaggerate. Okay, so eto na siya. Most of the people is asking anong meron sa fishing reel, bakit hindi siya nagre-reverse pag may naka anti-reverse settings. And then this is the responsible for it. Anti-reverse bearing. Literally one-way bearing siya, and then if I'm not mistaken, at this model, yung puti is yung hub na humahawak dun sa mga roller bearings sa loob. And then at the right setting, hindi niya nire-reverse yung main shaft. So pagkatapos ng konting linis sa mga gunk at grasa na nabasa, so heto na ang aking Pioneer Exaggerate. As you can see, meron siyang 5 bearings, 4 na roller bearing at 1 anti-reverse bearing, at iyan ang pang-5, yung nasa spool, nasa bail, which making reeling in the fishing line smoother kesa naman doon sa mga rollers na walang bearing na nasa bail. So ngayon, medyo binilisan ko itong video since this is the assembly part. Hina-hina lang, assemble in sequence. You're gonna see in this video na gumamit ako ng industrial na klase ng grasa, which is ito yung grasang ginagamit ko sa motor ko. I choose to use this kasi what I think, this is not weatherproof pero tough enough para hindi ma-penetrate ng salt water agad-agad yung mga bearings na nasa loob ng aking fishing reel. Even though, first time kong magbaklas ng Pioneer Exaggerate. So, meron akong mga parts na pagkakabit, pinaklas ko ulit kasi I feel na mali. Most of the time, ito yung nakaka-intimidate lalo na sa mga branded na mga fishing reel. Medyo sayang, sayang naman kasi kung babaklasin mo and then hindi mo naman siya maibabalik ng tama. So, ingat lang, especially if you guys were gonna actually try to follow what I did. Hindi ko siya nire-recommend to do at your own. But if you really wanted to, do it at your own risk. Hindi naman to, ang purpose ito is just to give an idea paano pwedeng i-maintain ng sarili or sarili nating i-maintain ang ating mga gears. Hindi naman sa ayaw kong dalhin siya sa proper service center. I just want to do it by myself. Yun ako mahilig ako magbubuting-ting. If you were gonna see in my other video, binaklas ko yung aking sugayilang na baitcaster
which is so far ang ganda naman ng performance kahit after ko siyang binaklas. And then ang maganda sa kanya is sa reel na yun or baitcaster na yun is may manual siyang kasama. So at the stage, nilalagyan ko na lang yung grasa, yung mga bearings na para sa main gear, and then dahan-dahan lang sa pag-assemble. And basically at first intimidating, pero pag nakasanayan mo ng magbubuting ting mga bagay-bagay, actually madali naman siya matutunan. Medyo mabusisi nga lang. So, heto na guys. I'm almost done. Nilalagay ko na lang yung last screw. And then after this, ikakabit ko na yung rotor. And then, of course, pati na rin yung spool. So, I hope, once again, I hope you find this video useful. Hindi man ako talagang technician or mekaniko ng mga fishing reels. Just out of curiosity, gusto ko lang talaga malaman kung paano gumagana yung mga bagay na meron ako. And if ever you have questions, feel free to leave your comments below. And don't forget to hit like and subscribe na lang din. I'm just new on YouTube, and then na-inspire lang ako just to show each newbie or mga rookie lang sa angling about this new hobby, interesting facts about this hobby, and I will be sharing tips and tricks and DIYs, paano ako gumawa ng lures, rattlers, sabikis, and other stuffs. Mention it when it comes for fishing. Probably in the next video, I'll be making something for how to do rattlers. Known siya sa Davao. If you are Dabawenyo, basically alam mo kung ano ang silbi ng rattler. I will gonna make another video because that's actually a request of one of my subscribers. Basically, so I'll see you next time, and this is now the end. My Pioneer Exaggerate XA 2000 series is now fully maintained, and now it's ready to rock and roll again. Fish on!